Hello everyone, kumusta kayong lahat? So, gusto mo bang malaman kung ilan na ang subscribers mo or public watch hours mo kung nagsisimula ka pa lamang sa mundo ng YouTube? Kung oo ang sagot mo, stay tuned at ituturo ko na sa inyo in few minutes kung paano mo makikita ang subcounts at public hours mo. So, bakit kailangan nating makita or malaman ang subcounts or public hours pag nagsisimula ka pa lamang bilang isang YouTuber or a vlogger? Kasi may requirements ng YouTube in order for you to be eligible to monetize your channel. So ano-ano ba yung mga yon? One is 1,000 subscribers, and number 2, 4,000 public watch hours. Hello guys, so punta lang tayo sa Chrome. Ayan. Tapos, i-click natin itong $sign. So, eto na guys, yung mag-a-appear dito mo makikita kung ilan na yung subscribers mo at ang public watch hours na required ni YouTube. So, pag nakompleto mo itong 1,000 subscribers na required at 4,000 public hours, ayan, pwede ka nang mag-apply for monetization. Another way to check your public watch hours and subscriber counts ay punta ka lang dito sa may analytics. Ayan, eto siya guys, dito mo siya makakita. I-set mo lang halimbawa itong watch time, iset mo siya into lifetime para makita mo lahat kung ilan na ang iyong watch hours. So ayan pa lang siya guys, 0.44 ang subscriber counts naman. So ayan, 6 pa lang. Makikita mo naman dito real time uploading time, updating time, and see live count. Ganyan lang siya guys. So napakasimple. And yung $sign, eto siya. And one more way to check is through YouTube Studio app. Dito naman siya, YT Studio. So kailangan mo ring mag-download or mag-install ng YouTube Studio application para makita mo yung mga yung dashboard or analytics mo sa iyong YouTube channel. So eto siya. So guys, halimbawa gusto mong makita yung kabuuan ng watch time hours mo lahat, so i-click mo ang view more, and then i-click mo ito dito, then set it into lifetime. So this one guys, ito yung kabuuan ng ating watch hours sa ngayon, 4,124. Next is subscribers. So i-click mo lang din naman itong subscribers, set it into lifetime. So, ito yung kabuuan ng aking subscribers sa ngayon. Yan, ganun lang siya guys. Sana ay nakatulong ang munting kaalaman na ibahagi ko ngayon sa inyo. At kung nagustuhan mo ang video na ito, isang like naman dyan. And please consider subscribing. Hit the subscribe button below followed by the notification bell. Select all para updated ka.